Sal from your friendly neighborhood, and welcome back sa ating channel! So, for today's vlog po ay gagawa tayo ng DIY Christmas tree. Kung saan at kung paano ko ito ginawa, tumutok lamang sa ating video at wag na wag kalimutan na i-click ang like, share, subscription button, and hit mo na rin ang notification bell para lagi tayong updated o lagi kang updated at notified sa ating mga bagong videos. So, tara guys! Umpisahan na natin yan. So, next step po natin mga friendship is kumuha tayo ng plastic bag, mini. Ayan, ito. Tapos, gupitin natin siya into strips. Kasi yun yung magiging parang dahon ng ating Christmas tree. Umpisahan na po natin ang paglalagay ng mga dahon sa ating Christmas tree. Ayan. Hatiin uli siya sa gitna. Since tapos na natin yung ating Christmas tree, yan na po siya. You want to see? Yan na po ang ating Christmas tree. So, lalagyan na lang po natin siya ng decoration. Ang balak kong ilagay na decoration dyan is poinsettia siya, flower paper made of art paper. So, umpisa na natin ang paggawa. Gawa tayo ng 5 petals. So, 5 petals na malaki at 5 petals din na maliit. At itong dikit-dikit natin ito. Okay?
natin itutupi.